carbon tax. Kasi tinanggal kasi nila yung carbon tax dito sa Canada guys eh. Kaya bumaba ng konti yung crudo, which is yun yung talagang pinagdarasal o owner operator predis sometimes na bumaba talaga ang crudo. Send na nila sa atin. So Calgary, Alberta, let's go check Calgary, Alberta mga lude. Nag-text na si Madam. Ano ba, magkano ba sa Calgary, Alberta ngayon? Ito, Calgary, Alberta, diesel LS. Ang presyo namin is 1.2191. Oh wow guys, panalo. Guys, good morning! Babalikan lang kay Travel, no? At nandito na tayo ngayon sa Road King, Calgary, Alberta. Gigising ko lang, dito na ako nag-park kagabi kasi na-adjust yung pick up natin, kinaumagaan pa. Mamaya, pick up tayo mamaya. Kape tayo guys, pakape-kape muna. Sarap matulog. Nandar ko yung truck ko ng mga 1 oras. Tapos ipinol ko yung yung aircon. Nakaw, kalamig. Tapos sinarado ko lahat yung mga natin. Nakulog yung lamig eh. Nung nakulog yung lamig, nakatulog ako. Tapos kinaumagahan, magmamadaling araw, medyo malamig pa rin sa madaling araw. Kaya sarap matulog. Kagigising ko lang. Nakatulog ako ng almost 13 hours guys. Yung tulog ko, grabe, sarap matulog. Ikaw ba naman yung talagang solid ang tulog mo sa 13 hours? Paggising mo katulad nito, para ka pa rin pakiramdam mo yung, sa katawan mo, para ka pa rin inaantok eh. Yung parang pakiramdam mo para ka pa rin lasing, di ba? Tama nga yung kasabihan nila, lahat ng sobra masama. Kapag napasobra ka sa inom, malalasing ka, di ba? Kapag tama lang inom mo, yung parang tama lang, hindi ka malalasing. Katulad pag nakatulog ka naman na sobra, pagkagising mo, parang nanghihina ka pa rin. Instead sana na maging energetic ka eh. Hindi, ang pakiramdam ko parang nasobrahan sa tulog. Sarap. Ganun din kapag kumain ka. Kapag ka nasobrahan mo yung pagkain mo, wala pang 30 minutes, naantok ka na. Lahat ng sobrang mali. But anyway guys, maliligo tayo. At pagkatapos mag-start tayo, mag-conduct ng inspection sa vehicle natin, para mamaya pupunta na tayo. Dito na yung aking make-up kit, or ang aking ang tinatawag na shower kit, make-up kit. Tara guys, ligo muna tayo. Let's go guys. Tara, mag-shower muna tayo. Okay, ito mga tropang ito, mga panggabi itong mga to eh. Baka mamaya malubat ang truck ko. Buti nalingon ko. Bukas pa yung mga ilaw niya. Yun. Shower. Tapos pahugas. Check ko muna yung aking reaper. Loob ng reaper ko kung marumi. Tapos pahugas tayo. Kung
Kumakaway na naman yung mga tropa oh. Kilala na ako rito eh, suking-suki kasi. Hey! Say hi to camera! I'll come back later. Maligo muna ako. No out of service companies to perform repair. Mga Pilipino rin guys yung nandito eh. Kaya kilala na rin tayo nila ate. Ay ate. Morning. Pakuha nga ako ng ligo nyo te. Mag shower nga ako. Shower po. Mayroon bang available isa? Waiting. Okay lang. Pangalawa ka kuya. Ah, no problem. Marami pa naman akong oras. Rewards card po. Wala yata tayong mga boys nyo rito. O day off pa o ano, nandyan lang. Mga boys na minsan nandito sila nag sila yung pair. Ah, panghapon sila. 51 waiting po. Next Ah, please. Oh, sige, sige. Thank you. Oh, abangan ko lang. Thank you. Abangan lang natin guys ito. After 4 days makakaligo rin tayo. 51 number 4. So 50. So 51. 51 ako, number 4. Number 4 na pala eh. Number 4. Tara na guys, number 4. 1, 2, 3, 4. Ito, maximum 45 minutes lang pala yan. 850. Yun. Oh, shower ng ano ha, Road King. Not bad. Not too bad. Sarado na ba yan? Baka pasukin tayo. Okay. Apat na araw na rin tayong hindi naka-shower guys. Mula nung ano eh. O nga ng dire-diretso eh. Ayaw ko na rin malit. At saka wala naman tayong katabi. Matulog kaya okay lang. Kahit medyo hindi tayo masyado nakakaligo. Alright. Alright guys, maliligo muna tayo. Mag-shower muna tayo bago tayo magpatuloy sa ating biyahe. It's nice to be clean, right? It's nice to be tawag dito fresh. A few inches later. Alright guys, ayan. Tapos na yung ating shower. Woo! Presko na naman tayo. Kagandahan eh. Sarap, ang sarap maligo. Sana oil. Papapasana oil ka kapag ganitong presko. Simula, nag-shower ako ng hot shower. And then
Nung patapos na ako Banlaw, cold water na. Lamig guys, sobrang lamig. Grabe yung cold water na, lamig. Pero masarap kasi kahit paano magpaano yan ng ano yung paparecover ng muscle ang cold water. Sabi nila. Yun ang sabi nila. Let's go! Alright guys, bumili rin ako ng tubig ko kasi wala tayong tubig. Mahal! Ito, 12 lang. Kalahin mo 9. Kapag ka sa store ka talaga bumili, mas mura yan. Baka yung 36 na ganito. Ganito, 36. 36 na 12. 24 o 36 o 24, kamo na lang. Yun yung 9. Eh dito isang 12 lang eh. 9 na eh. Dito kasi sa truck stop eh. Mahal talaga kapag ka truck stop ka bumili. But anyway, kailangan natin yan eh. Sinabi ko lang yun guys kasi siyempre alam nyo naman, kailangan din natin isipin kung saan yung mura, saan yung mahal. Right? Okay. So nakapag ano na tayo, kapag presko na tayo, ayusin ko lang itong aking mga ano, shower kit. Lagay natin sa tamang lagayan ng shower kits. Yun, dyan lang yan. Okay, para ano, ito basa, para pagka gusto kong punasan yung dyan sa aking ano, may pamunas tayo. Of course, itong damit natin na pinang ligo o yung labahin, dyan lang muna. May mga kanya-kanyang lugar yan. Tapos yung bag ko, lagyan natin dito. Of course, yung pabango, kailangan natin magpabango. Kahit wala tayong katabi guys, kailangan pa rin natin magpabango naman. Diba? Kulang na lang ipampaligo yung pabango eh. Alright. Tapos ayan, baba tayo. I-check natin yung ating trailer kung kailangan talaga ng wash out o pwede kong pulutin lang yung ano, yung mga dumi doon. Tapos tara na sa pickup natin. Upang sa ganun na yung maludan na rin tayo. Okay, let's go. Alright guys, tara. Siyempre, tanggalin naman natin yung mga marurumi dyan. Yan. Kasi nagtatanggal talaga ako ng sapatos guys. Pag nag-drive ako, nakapa talaga eh. Yan lang. Yan, para malinis naman yung paa natin. Now, pre-trip na tayo mga lude. Make sure natin ang unit is safe bago tayo lumarga. Nalo. Bay dito yung ito. So tignan ko kung kailangan kong ano. Kailangan kong pahugasan o pwedeng punas-punas o I mean walis-walis lang. Kasi doon din naman kasi ako nag-deliver kahapon, doon din ako pipick up ngayon. So ibig sabihin hindi naman magiging kontaminado yun kasi isang product din ang pipick upan ko. Okay, so ito. Guys, make sure natin dito sa ano, ilalim hindi nagra-rub. Ito yung madalas ko talagang tinitignan eh. Kasi ilang beses na rin ako dati nung nagsisimula tayo na pull over at tapos ito nagra-rub na yan. Nagkikis-kisa kasi alam niyo naman hindi naman even yung road. Natatagtag, kapag natatag nagra-rub na ganyan. Tinitignan ko talaga yan. Tignan natin yan.
Tsaka siyempre yung airbag. Baka mamaya may marinig kang singaw dyan. Oh. Bago ka lumarga, sabihin mo na kasi maglulot ka, mabigat. At saka siyempre tinitignan natin dito sa asset ng torque. Itong trailer asset nila to. Tinitignan natin dito baka mamaya may mga nagli-leak na langis kasi may mga langis ito eh. Pag nag-leak yung langis, lalo na yung sa disc brake kasi itong unit nila disc brake ito hindi brake drum eh, yung drum. Ito rin ang isang gusto ko sa ng torque. Itong mga nila kasi disc brake. Hindi siya brake drum. Kasi pag brake drum mas mabilis uminit kapag panay kaprino. Yan, extra. Balik tayo o labas tayo. Punta natin dito. Check natin ang ilaw at pasukin natin sa loob. Ayos ang ilaw. Hindi siya marumi guys. Malinis, malinis. Pulutin lang natin ito. Hindi naman sagor tayo ano nito. I-decline yung trailer natin dahil ganyan. Malinis naman eh. Kasi doon din naman ako lagay ko lang muna rito tapos itapon natin mamaya. Doon din naman tayo nag-pick up kahapon. Wawalisin lang natin ng konti. Malinis. Masilan kasi sila lalo na pagkapagkain guys. Kapag kain ng pinuhol mo talaga, masilan sila. Pero kung yung dry goods, hindi na sila magiging masila yan kasi dry naman yan eh. Alright. Ito pa yun. Tapos mamaya pulutin ko yan, tapong ko dyan sa labas doon sa basurahan. Ayos na guys. Linis, malinis. At syempre pagka nandito sa silip-silipin din natin kasi ito may mga guys may butas. Pagka nabutas ito, nakpo, sabihin natin para mapalitan ito. Kailangan nito, inspectionin din natin. Ayos. Okay na to, hindi ko napapahugasan. Ayos na yung ganyan. Hindi na tayo marirefuse niyan. Okay. Matigas. Lights. Kapwa natin mga truck driver. Okay, so check natin dito guys. Marumi pero okay lang. May magagawa dyan kasi talagang ganyan. Hindi pa tayo nakapagpahugas. Okay guys, ayan, Cordapia. Lahat ng ilaw gumagana. So let's hit the road. Start ko muna itong on. Lagyan natin sa tamang set point na required sa
load at base sa instruction ng dispatch natin, which is 0. Okay, set point. Nasa 28 siya ngayon, baba tayo sa minus 0. Yes. New set point 0. Ang gauges natin o loob ng temperature sa loob ng trailer is 68. Start, pag makita mo ito yung sign ng start, stop or cycle. Pag pinindot mo yan, continuous. Yan, diesel engine starting. Huwag muna tayong umalis. Yun. Huwag muna tayong umalis hanggat hindi natin nag-check na umaandar talaga. Alright, let's go. Alright guys, let's go. Alright guys, ayan, dito na tayo sa Barlow Trail, Southeast. Lapit lang yung pipick upan natin doon sa pinaradahan natin. Wala pang 5 minuto. Daan muna tayo sa pakruduhan. Magpakrudo muna tayo guys. Pakrudo muna tayo. Alright guys, so bumalik na naman yung natin, check engine natin. Mga tinatawag ng mga tropa na sakit sa wallet. Nagbabalik Well anyway, sa na lang natin ipacheck yan nitong pag-uwi natin. Kasi pag-uwi ko ng Winnipeg, hindi ko na pwedeng ibiyahe ang truck hanggat hindi natatapos ng safety. Kaya sa pag-uwi na lang yan. Kumbaga sa come and go eh. Mamaya mawawala, mamaya magpa-pop up. Yan, check engine nya. In 1/4 mile, turn left on 46th Street Southeast. Okay, pero didiretso muna tayo sa pakruduhan. Pakrudo muna tayo. Kasi malapit lang. 46th Street Southeast. Malapit lang yung yung pakruduhan dito. Turn left on 48th Street Southeast. Kasalamat nga lang kasi talagang mura ang krudo ngayon guys. Not unlike before, grabe. Alright. Ang dami namang pila dyan. Ano ba yung mga ginagawa na yung pila-pila kaya yung mga yan? Where are you going? At the end of the street, turn left. Okay, magpa-park siya doon. Turn left, then take the first left. Okay, so magkipila muna, tantayin natin kung saan dyan. Okay, off muna ang sarili natin. Off duty.
Okay guys ha, nandyan na naman yung sakit sa wallet na sinasabi ng tropa. Ayaw mo na. Natin masyadong stressin pa sarili natin dahil dyan. Okay, so lista ko rito, Calgary, Alberta. Start odometer 880 714. Tapos sulat ko mamaya dyan yung ano, yung gallon, liter, in odometer. Yan nakita nyo guys. Tinatakpan ko ito kasi nandito yung record ng aking nagawa at presyo. Talagang masipag ako magsulat oh. Ayan oh, June 16 to 31. Nakalagay yung per miles ko dyan. At saka yung presyo ng revenue, ayoko na ipakita. Dadaan daw siya, dadaan. Sige, padaanin natin. Ayun na no. Meron na tayong okay. Thank you. Pick 1 daw. Ano bang ano, ayaw niya rito? Ayaw niya siguro doon, baka nandun na siya eh. Turn left, then take the first right. Mabait, mabait. Okay. Patayin muna natin. Tapos hihingi ako ng ano, humihingi ako ng fuel discount namin guys, para malaman ko talaga yung presyo ng crudo na. Humihingi talaga ako guys ng ano, ng discount sa company namin, para malaman ko kung magkano yung crudo na nailalagay ko sa aking truck. Kumbaga, sa mga lista ko, nakita nyo naman nililista ko, alam ko na agad kung magkano yung nakonsumo kong crudo eh. Kung yan, para kapag ibinigay sa amin yung settlement sa nagawa, yung mga basta yung papel na binibigay sa amin kapag araw ng sahuran, makikita mo yung trip order, makikita mo doon yung fuel purchase. Kumbaga yung ginagawa kong listang yon, na nakita nyo sa listahan ko, na ano na kumbaga na-organize ko na kung magkano yung deduction ko at magkano yung sasahurin ko sa ganitong petsa. Alam ko na guys, kasi nga may listahan ako. Ito ang presyo ng diesel dito o crudo dito ngayon sa pump, 136.9, pero yan is $1.369 cents. $1.369. Yan yung presyo dyan. Mamaya kapag ipinadala sa akin, makikita natin kung magkano yung pinagkaiba ng presyo ng crudo, yung discount namin from our company. Yan guys. Tara sa kabila. Pero guys, ngayon, ang mura ngayon ng crudo, kahit dito sa diesel pump, dati pumapalo siya ng $1.50
150.9, mga ganyan. Pero ngayon 136 or 1.50 or 1.36. Yan yung presyo niya dati nung hindi pa nila tinanggal yung ang tawag nito, yung tinatawag na carbon tax. Kasi tinanggal kasi nila yung carbon tax dito sa Canada, guys, kaya bumaba ng konti yung crudo, which is yun yung talagang pinagdarasal o owner operator predis sometimes na bumaba talaga ang crudo. Yun na talaga yun, guys. Check natin kung magkano yung presyo na binigay, kung mayroon ng text sa akin. Alright, guys, ayan. Send na nila sa atin. So Calgary, Alberta, let's go check Calgary, Alberta, mga lude. Nag-text na si Madam. Ano ba, magkano ba sa Calgary, Alberta ngayon? Ito, Calgary, Alberta, diesel LS. Ang presyo namin is 1.2191. Oh, wow, guys. Panalo. 1.21.91. Ayan. Tapos tanda natin 1.21.91. Ayan, balikan natin yon. Ayan, insert ko ulit. Insert ulit natin. Yes. Okay. Tayo sa kabila. Okay. Diba kasi yung pagpapakruduhan namin, guys, nanggaling tayo dun sa ano kanina, yung truck stop kung saan tayo naligo. Hindi doon ang kami nagpapakrudo, iba yung designated pakruduhan namin. Okay. Tapos. Okay, so plus 63.125. Kunin natin yung papel, isulat natin para malaman natin kung magkano talaga yung presyo. Okay, so pangalawa is 63.125. So ilan lahat yan? Tapusin muna natin ang pagpapakrudo natin. Ito naman ngayon DF. DF naman ang ilalagay natin. Unbranded DF traktor. Ngayon ang ano naman, ang DEF naman, diesel hose fluid naman nila is 1.29.9 or 129.9 or 1.29. Hindi ko maintindihan bakit ginagawa nilang 129. Dapat talaga yun 1 point lang yan Okay. Ayan, nakapaglagay naman tayo ngayon sa ating DEF ng $50.76, 39.078 liter. Ito mga resibo.
So 1.36 ha, 0.9 guys. Yung crudo. Ayan guys. So 1.36 1.36.9 minus 1 point yung binigay sa atin na ano ng ating 1.2191 minus 1.2191. So bali pumapatak ng okay, so ito yung nepakrudo natin 63.125 plus 323.321 equals 368 guys. 386.446 times magkano yung presyo nandun sa fuel, 1.3069 equals, so times 1.369 equals 525 is 529.044. Yan yung dyan sa fuel. Ito rin yung nandito sa resibo na yan. Now ito yung presyo namin, ito yung binigay ng aking safety, 1.2191. Ano ba yan? Kakabululan na. Tapos multiply natin ngayon sa dito 386.446 times 1.2191 equals 471. So ito yung presyo nababayaran ko sa aming company, 471.11. I-minus ngayon natin sa 529 minus 529.044 equals, so nakasip ako ng $57.92. Yun ang naisip ko. Ayun guys. Ayan guys, at syempre ililista ko ulit dito yon para updated tayo sa so liter, ilang litro lahat ang nilagay ko is 386.446. Ayan, kung magkano presyo na babayaran ko, which is yun na yung i-multiply natin na from sa presyo ng company, so is 471.11 yung babayaran ko instead na 529.044 na nandyan sa na yan, sa fuel na yan. And guys, ito lang talaga yung discarding ginagawa ko, at least kahit paano pag binigay nila yung driver settlement sa akin, nandyan na lang po na talaga. Hindi ko na kailangan pang ang dami pang mga tanong-tanong ko kasi meron talaga akong listahan, notebook. Yun, let's go. Alright. Alright guys, ayan, nandito na tayo sa pipikapan natin. Papasok lang ako sa loob guys at mag-check-in lang ako. Let's go. Alas 3 ang pick up ko tama-tama. Ano ngayon? 1:55, advance tayo ng isang oras. Okay lang para mas mabilis. Kung ready na yung load ko, di ayos. Kung hindi pa, di magantay. Ano lang yan? Na. Alright guys, let's roll. Door 14 daw. Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Kaming line up. Alright guys, ayan yung door 14. Yan tayo aatras.
Okay. Okay guys, ito na tayo. Ayan, antayin ko na lang guys at mamaya maluda na tayo at kunin natin papel at punta na tayo ng Vancouver. Okay. Well guys, ayun nakita nyo, wala na naman siya. Balik-balik lang, ang kulit na eh. Parang ano lang siya, parang buni na makulit. Parang buni na makulit. Pero nawala na naman. Tara, sarado ko, tapos kunin natin yung ano, yung papeles doon. Alright guys, ayan, let's go. Oh, wala na talaga guys, wala na. Good thing na wala rin yung ano, pawala-wala. Minsan nandyan, minsan wala eh. It's okay, thank you na lang at nawala na naman. Kasi lulusong pa naman tayo ng Vancouver. Alright guys, nakuha ko na yung papel. Larga na tayo, diretso na tayo. Siguro putulin ko na tong video vlog natin ito guys, no. Maraming salamat sa inyo walang sawang panunod sa video vlog ng Lakay Trucker. Thank you for watching. Ingat kayo lagi. Guys, peace up. Bye. Lakay Trucker.